Marami tayong video clips na ipakita para natin matutunghayan natin yung ating panahon talaga. Grabe na itong ating panahon, kapatid, no? Ang war within, no? Ang war within. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon na binigyan tayo niya ng ating banal na salita. So shall we pray? Great God, loving Father, in the throne of your grace, we would like to submit our study this evening. Possess us, Lord Holy Spirit, so we will understand the words of Jesus Christ and His prophet. Thank you for being with us and empowering us to understand all throughout those in different parts of the world. In Christ's name we pray. Amen. So napag-alaman naman natin sa mga previous series natin na this is God's ordained proclamation, because that is exactly that in all nations, no? Witness unto all nations. Ang ating pinaka-crucial talaga na engagement na tayo ay kakaiba kasi tayo lang ang pwedeng makipag-usap sa last generation in any professions, in any field of science, kasi ang Word of God is alive and active. Ibig sabihin, we can show to them the science way. Kaya Hebrews 4:12, for the Word of God is living and active. So as life today in planet Earth, in the movement of globalization, dito natin makikita na ang salita ng Diyos, siya mismo ang nagbigay ng description at prescription para maintindihan natin yung galaw at kilos ng sanlibutan. So yung Biblia, the Word of God is a sword, is an instrument of war. So alam ng Panginoon na kailangan talaga natin ito kasi gera napasabak tayo sa isang gera na dinamay tayo. Kasi si Lucifer na naging Satan, go against. Kaya ibig sabihin ng war, kapatid, huwag mawala sa atin yon. War is a conflict. It's a fighting, struggle. No? Kaya nga, militante ang ating buhay. Nagkaroon tayo ng struggle in all given time sa ating buhay ngayon. Ano? Sa iba't ibang antas ng gera, kapatid. No? Gira sa maliit hanggang sa pinakamalaki. Because we are in this planet Earth subject to be restored and to be rescued. Kaya sa universal principle of winning the war, kailangan malaman natin, kasi ito ang principle eh. Sinabi dito ni Sister Wife, no? Know your enemy, know yourself, know your ally. These are three universal principles. Hindi nagkulang din ang Biblia, hindi rin nagkulang si Kristo. Binigay niya talaga ang blueprint ng gera, pati pa ang kaaway at ang galaw ng kaaway. Para hindi tayo madali, kasi ngayong gabi, makikita natin kung paano si Satanas gumawa ng sarili niyang kwento na marami ang mga Adventist ang nadadali, kapatid. In spite of the fact na Bible din ang kanilang hinawakan, gagamit din sila ng spirit of prophecy, pero generational na rin. Isang generation na ang pag-set up ni Satanas na na-built in niya sa consciousness ng postmodern yung kultura ng paghawak ng conspiracy theories. Yan. Yung understanding of ng war na hindi na ayon sa salita ng Panginoon. Kaya dito sinabi ni Paul sa Ephesians na sabi niya, sa katapos-tapusan, sabi niya sa Tagalog yan. Sa English, finally, my brethren. So take note of the words, finally, kasi it talks also about the closing movement. Okay, tindan natin agad, kapatid, ha? You have to see it. Finally, my brethren, be strong in the Lord. Sa katapos-tapusan, diyan kayo maging malakas sa Panginoon. No? Lakas. Hindi sa lakas ng paniniwala sa Sunday, sa Panginoon, and in the power of His might. Yeah. 11. Put on the whole armor of God. Ibig sabihin that you will be able to stand against the wiles of the devil.
So nakita mo yung verb, yung object, no? Stand against the wiles of the devil. So, simple lang, no? Na makatayo tayo. Kasi bakit? Kasi mayroon siyang movement na hahatakin niya tayo. Simple as it is. And tapos, in verse 12 it says, for we wrestle not against flesh. And this is very crucial. Kasi yung statement dito, for we wrestle not against flesh and blood. Why many ministries in media today, social media, are attacking personalities, attacking persons? Na sinabi ng Biblia, for we wrestle not against flesh and blood. Have you observed na sa mga presentation ay halos 90% ay atake sa mga tao? Atake. Pero ang sinabi ng Biblia, for we wrestle not against flesh and blood. It's about human flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world. Pag sinabing rulers of the darkness of this world, it refers to Satan and his cohorts. Kasi sila ang rulers of the darkness of this world. Kama, against spiritual wickedness in high places. So yung ibig sabihin ng high places, when you go into original Greek word, yung high places is a celestial entity. So it does not refer to human, my friend. Kaya napakalinaw, for we wrestle not against flesh. Para ang gira ay tungkol dito sa mga Jesuits, tungkol dito sa mga Illuminati, tungkol dito sa church. Yung Church of Satan ay 1966 yan in-establish ni LaVey, no? Tapos mayroong mga bagong mga Church of Satan. Ay ito naman sila, iba naman ang kanilang turo na sila mga atheists, yung Satan daw is against. So, ina-against niya yung karapatan. So, that's a very confusing church na ito ngayon ang hinawak-hawakan ng ibang grupo na mga Sabbathista rin, mga Adventist, Ellen G. White din sila, kapatid. Naawa nga ako kasi may mga followers, maraming followers talaga, kapatid. Maraming followers. Pero ito rin din ang challenge and encouragement. But against principalities. So titingnan daw natin yan sa Greek word. Pag mayroon kang Bible dyan sa iyong tablet, puntahan mo ang eSword, i-download mo yan. Sa eSword, mayroong Greek doon, mayroong strong concordance. Halimbawa, Ephesians 6:12. Ginamit yan principalities. Ang number niyan, Greek 746. Puntahan mo ang Greek 746, ito ang ibig sabihin ng ginamit ng Ephesians 6:12. Principalities. Pero ang word niya is arche. Archai. Ibig sabihin, sabi na, is a properly abstract application of order, time, place, or rank, beginning, corner, first, magistrate, power, principality, yun na, principal against principalities, dito, principality, principle, or rule. Pag binasa natin, kapatid, yung sinasabi dyan, but we are not, for we wrestle not against flesh, but against, so sino ang ating genera? Sino ang kalaban natin? Ano ang ating struggle? Ano yung ating conflict? Ano yung ating battle ngayon? Kaya na, malinaw sa atin na yung ating frontal lobe, yung atake, kasi dito yung decision making. So sa decision making dito, yung faith functions natin, yun ang tinatawag natin dito yung frontal lobe. Where the functions of principle or principalities is called for. Dito tinawag, ito ang ibig sabihin, mga kapatid. Principalities means principle. Kaya napag-aralan natin last 2 weeks na yung sinasabi dyan na by and through his policy or principle. Kaya napakalinaw ito na simpleng statement na hindi magkasalungat ang Biblia, kapatid. Dito natin matutunghayan, mga kapatid. Kaya nag-promise ang Panginoon sa victory natin. Yung apocalyptic victory natin
It can only be assured because Christ said to Daniel, knowledge shall be increased. Kailangan mag-increase ang knowledge kasi yung art of distraction, yung art of deception, na maging ma-destroy tayo, kapatid, ay dito sa punto ng advocacy or teachings or principle. Kaya sinasabi dito, knowledge shall be increased. Ano ibig sabihin nun? Increasing our understanding on the real or tunay na biblical issue of Satan's mode of war. Ano yung mode of war niya? Deception. Yung bagong publish nila ngayon ng Amazing World. Ayaw ko sanang i-mention, pero there's no time for us. This is unfinality, no? This is unfinality. Parang ang deception nila, light lang, parang bago lang itong deception ginagawa nila na i-deceive. Pero makikita natin dito agad kayo rin. The biblical issue of Satan's mode of war is deception. Kaya nga, itong deception na ito, dito natin makikita, kaya the classifying mode ng account ng story of redemption, na ito rin ang nakadepende si Satanas. Kasi nakasalalay lang ang life at ang galaw ni Satanas kung ano ang nakasulat sa Biblia. Kaya nga dito siya kumikilos sa art of deception niya. Kaya nga ang classifying mode to determine with finality the two sides. Ano ba yung dalawang party, dalawang nag-away? Ano ba yung hawak nila? Ano ba ang determining point ng dalawang ito? Na madidetermine natin na ito sa kabila, yung isa sa kabila, with finality. Na kung ang issue natin ay faith at dito sa frontal lobe, the way that we decide. Kaya ang issue talaga dyan, kaya nga yung river, mount at island, napaka-crucial, napaka-vital sa ating victory kasi doon ibinigay ni Kristo yung sinasabi niya na ang kaaway, the little horn, anong gagawin niya? And through his policy, he shall destroy wonderfully on Daniel 8:24 and Daniel 8:20, and through his policy or through his principle. Kaya nga, through his policy, he shall cause craft. Daniel 8:25. Napag-alaman natin yan nung nakaraan. So pag sinabing the instrument of war, sa gera ngayon sa ending ng story of redemption is policy. Ang ibig sabihin ng policy, na meaning ng policy, sikel. Ang ibig sabihin ng sikel sa Hebrew, principle. Ang ibig sabihin ng principle, yan ang teaching. Yan ang doktrina. Teachings, kapatid. So the issue of the war, dahil yun ang instrument of our policy, principle. Kaya Ephesians 6:12, we are not fighting against flesh and blood. Huwag tayong magano sa mga tao. Naawa lang ako nitong Amazing Word Ministries. Nakakawa kasi damay ang lahat ng Adventist. Madadamay tayo kasi they are talking about Sabbath and Sunday law. Hindi sila nakain ng baboy. Ellen G. White din sila. Bible din sila. Pero nag-confuse sa mga mundo kasi ito, inaatake ang General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ito naman atin namang institusyon, walang handling kung paano i-handle ito sila. Hindi na-handle kasi na-focus tayo sa mga debate ng mga kaya the issue of the war is subtleness. Yun ang sinasabi sa Biblia, craftiness. Sana manood dito si Sister Nancy doon sa yung may isang lugar doon sa Mariana Island na palagi nagpadala. Matanda na pa naman pala. Matanda pa naman. Si Rea Arias. Hopefully you watch this presentation para makuha mo yung biblical. Kasi pag gagamit sila ng Revelation 13, wala doon. Insinuating lang, parang So kaya nga, the issue of the war is subtleness, craftiness. Bakit? In order to defile and fornicate. Kasi yun ang ginawa ni Satanas para walang 144,000. I-defile ang i-fornicate niya. Kaya malinaw natin dapat intindihin ngayon, kapatid, okay? Malinaw natin dapat intindihin na ang kanyang galaw, it must be clear in us. Halimbawa, the worst about defiling,
you may either knew it or you lack knowledge about it. Have you heard about how defiling is being done? No? Limited lang ang ating panahon, pero ito na talaga ang ending. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon, no? Na binigyan pa tayo ng privilege. Tapos, simple about fornication. Di ba? Hosea 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge because they rejected knowledge. Nandyan na ino-offer na ninyo, i-reject. Glory to God, kasi may rejection eh. Kung may rejection, ibig sabihin, in-offer pala natin. In-offer nyo. So, praise the Lord na may rejection kasi may offer. In the absence of rejection, there was no offer. So, kaya pasalamat tayo. So, simple about fornication, it is a condition of being apart or in partnership. So, maging party ka lang or in partnership ka sa kanilang ginagawa. Yun ang sinasabi sa Revelation 18, light-bearing mga kapatid. So, kailangan talaga sa last generation yung knowledge of Christ's closing instruction. Na si Kristo mismo bumaba. Yun sa River Mountain Island. Kasi ang prescription na ito, healing the eyes para magamot ang ating bulag na mata. Of his blinded people of the inculturating movement. Na makita natin yung inculturating kung paano ang ating kultura na pabago ng mga kilusan na ang kilusan na napakaganda, angel-like siya, na Christ-like na mga movement, pero actually it defiles and fornicates the very elect. So ganun siya katindi, kapatid. Ganun ito katindi para ma-defile and fornicates the elect. Kaya why the closing? Bakit? Maitanong nyo nga ito sa mga ministries dyan. No? Na why the closing sa story of redemption, ang ultimate call of Christ na binigay niya kay John is for his people to come out and be separate. Kung tinan mo, pag-isipan nyo. Come out and be separate. Makuha na agad natin na mayroong inculturation, mayroong inculturation. Hindi sinabi ng Panginoon sa kanyang mga anak na reject and deny. Kasi ang issue ngayon, i-reject daw. Mga issue ba tungkol sa, grabe itong, ang simple lang sinabi, come out and be separate. Come out ka and be separate. So makita na agad natin ano yung diferensya ng mga panawagan ngayon ng mga ministries, especially yung mga nag-issue ng Sunday law at Sabbath, kapatid. So what is culture? A way of life. Yung way of life, that's our character. So why the knowledge of Christ, closing instruction prescription is crucial. Grabe, no? Revelation 17, come out and be separate. Hindi sinabi, reject the vaccine, reject ano pa yan? Yung mga ano niya na yung mga issue ba na ito na yung mga Illuminati, ito na yung mga nila, yung conspiracy theory, kapatid. Grabe. By knowing and identifying the art of shaping every netizen. Paano yung ating heart and mind na sinishape, na hindi natin namalayan, naging bahagi na para life into the molds of what man desires. A culture, a way of life, a character. The warning must be sounded. Kaya kailangan i-sound kasi inculturation, isang proseso na pinatakbo sa mga mabubuti at napakagandang mga adhikain para sa buhay ng tao para sa 1,000 years dito sa mundo. But how can one proclaim a warning when he or she cannot see the danger? Hindi nakita ang danger nila. Ay ito na lang nakikita nila na mga i-interpret, insinuate kasi parang nalunod talaga dito sa sandilo ang mga karamihan. And how can a church be called a remnant when she is taking part of the inculturation? So yun ang dapat na panawagan, kapatid. Come out and be separate.
Hindi yung, grabe, no? Tingnan ko lang kung mayroon akong ano dito, kapatid. No? Where is the distinctness of that one side of the war against the other side? Saan mo ma-determine yung distinctness ng one side of the war, kapatid? Saan natin ma-determine? Okay? Is the apocalyptic church, tayo ngayon, still aware of the ongoing thrust of Genesis 3:15? Conscious ba tayo? Mayroon ba tayong experience o feeling na engagement ng Genesis 3:15? Na ongoing ito ngayon? The two sides that the word of Yahuwah Elohim is active. The two sides are no in between. Either you hate or love the other. Who can go against the science of integration and assimilation? Napakahirap, kapatid. Kasi craftiness yan. Ginawa sa craftiness. Yan ang sinabi ni Kristo. And through His policy, teachings, principle, He shall cause craft. Yung principle na naka-built in sa need ng tao, ng humanity. Kaya nga, does the apocalyptic church really understand the biblical description of the enemy's closing activities of deception? Naintindihan talaga ba na natin ngayon yung biblical description of the enemy's closing activities of deception? Paano kaya isipan ko, paano kaya ma-rescue itong yung mga nanonood? Mayroon pa akong kaibigan na hindi pa ako nakapag-start nito. Nalunod na sa kanyang, paano ko ma-introduce sa kanya? Unti-unti ko siyang sinisiran, kapatid. Nasa Canada siya ngayon, na talaga sila dito sa sa conspiracy theory. Are the believers of Christ coming, or simply called Adventist, fully aware that the last movement of the war of Satan is grounded only in defiling and fornication? Defiling lang and fornication. Saan doon ang vaccine? Saan dyan yung tinatawag nilang microchips dyan? Saan dyan yung mga Illuminati, Church of Satan? The Bible is talking principle. Principles, teachings, doctrine. Kapatid. Kaya, kawawa talaga. Kaya sinabi talaga ni Sister White sa Maranatha 151, pray most earnestly for an understanding of the times in which we live, for a fuller conception of His purpose. Fuller conceptions from Ephesians, from Daniel, from the books, from Genesis, from Exodus. The whole fuller conception of His purpose, that this Bible, written from the time of Moses to the time of the apostles, up to the time of John the Revelator, has its one purpose: for the redemption of lost souls and for increased efficiency in soul saving. What does it mean, increased efficiency? What do you mean by efficiency in soul saving? It is a given, no? It is understood that there will be a lot of soul-saving movement. But the question is it efficient? Efficient, kapatid. Does it hold souls for finality? Kasi si Satanas hindi siya takot na mamautismo. Alam naman natin na ang rites of baptism ay marami namang mga denominations ay tama naman talaga yung rites of baptism. Kaya dito natin maintindihan, kapatid, na yung simple lang ba, come out and be separate. Hindi sinabi ng Biblia, reject the vaccine or reject the microchips, reject the or deny the
Grabe, no? Come out and be separate. What does it mean? So, let us get out from the entrapping teachings of the world. So, I will show you now na itong mga nakakamangha, sabi nga natin, dahil grabe mga Adventist ang gumagawa din. Sabbath keepers din. Tapos, napaka-active. Grabe. Tingnan natin ito, kapatid. Now, pakita ko sa inyo ngayon ang video clips na para talagang totoo. Totoo naman talaga ito na video clips, pero ang problema, yung laman ng pagka-translate. Tingnan mo, i-play mo nga yan. Ito, forward mo. Ito ay tungkol kay Bill Gates na binigyan, ininsinuate ng mga ministries na pandemic kasi ano daw ang alam ni Bill Gates sa virus na ang alam lang daw, there is yung kinukonclude nila, presume nila, grabe na na interpretation na walang alam si Bill Gates sa mga virus, ang alam na niya, grabe, no? Grabe ang yan, na ang kanilang understanding na kahit hindi doktor, magbasa lang libro, alam mo kung anong ibig sabihin kung ano ang mga ginagawa ng doktor. Ito lang ay, si Bill Gates ay concerned siya sa movement ng humanity, especially sa mga by the way, kapatid ha, hindi pa tayo isinilang, may virus na, classified, identified na itong virus ng mundo. Although may mga bagong nagmumutant, but the word virus itself, no, na isang klase sa ating mundo na mayroong bacteria, may virus, half-life or non-life, ay ito sila, existing na sila bago pa tayo sinilang. Wala pa si Bill Gates. Kawawa si Bill Gates. Kasi in-insinuate, tama ito. Tingnan mo, panoorin niyo, forward mo yan na. Tungkol sa ginawa. Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this. Yeah. Instead, it looks like this. If anything kills over 10 million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war. Not missiles, but microbes. Now, part of the reason for this is that we've invested a huge amount in nuclear deterrence. But we've actually invested very little in a system to stop an epidemic. By the way, kapatid, matagal na ito. Anong year pa ito niya na nandyan siya dyan, nag-discuss siya. Matagal na ito, kapatid. Matagal na ito. Na-identify na kasi during this time, mayroon ng SARS-1. Nasa dulo na ng research ang mga virologists na hinto kasi nawala na ang SARS-1 eh. Concern siya na dapat natin tutukan ito. Patuloy natin na makakreate tayo ng vaccine. Sa SARS-1 yun at hindi nagawa ng mga virologists kasi hindi natin alam bakit hindi nila nagawa. Kasi wala na nga ang virus. Kasi na-curtail na nila. Yun ang concern ni Bill Gates. Ituloy mo. We're not ready for the next epidemic. Let's look at Ebola. I'm sure all of you read about it in the newspaper. Lots of tough challenges. I followed it carefully through the case analysis. Bill Gates, kapatid ha? Lahat, alam natin bilang mga Bible believers na pestilences, epidemic, pandemic, ayun na ang timplada ng buhay ng planet Earth. Kasi ito ang movement ng Christ coming. Take note ha, movement ito ng Christ coming. Kasi darating na si Kristo para i-rescue niya na tayo. Kasi at the verge of devastations of this earth, this is also the time of Christ to rescue us. So dahil dito kapatid, itong mga conspiracy theories, kawawa nga itong mga tao, ginawa nilang demonyo na nag-pandemic daw ito. Grabe kapatid.
Sabi, what a judgment. Rendering judgment to people, insinuating humanity, insinuating Adventist people, na itong mga tao, dahil nga ito ay member ito sila ng Illuminati, member ito sila ng mga kung ano-anong mga fraternities na sinasabi dyan. Kaya kapatid, nakakalungkot nito. Mayroon pa tayo isang panuorin ngayon, kapatid. Okay? Yan ang ano niyan, yung original niya na ni Bill Gates, kapatid, na concern siya na magkaroon sana ng vaccine. That was several years ago pa. So ito ngayon another, i-play naman natin ito. I consider the Trump administration. By the way, napakaraming Adventist ang nadali nito worldwide. Na-receive ko yan sa aking Facebook, sa Messenger, coming from Adventist. Ay nakakaano talaga, nakakabidhani naman talaga ito, kapatid. Kasi isipin mo ha, tama yung kanilang mga kinuha na mga video clips. Pero ang interpretation nila nito, grabe, insinuating exactly the same character of the enemy of Christ at the Garden of Eden. Insinuating. Sige na. Sa ano ito, si Soros ito, George Soros. A danger to the world that will disappear in 2020. What if I told you that Bill Gates, Greta Thunberg, Al Gore, George Soros, Prince Charles, and Cardinal Turkson were meeting in the mountain? Bantayin ninyo, kapatid, ha? May bata dyan, sino yun? Si Greta. Sinali pa si Greta dyan. Ibig sabihin, kasama si Greta sa pandemic na yan. Sige, play mo. To plot a global new order to be established on the back of the COVID pandemic. An outrageous movie plot? Or is it absolutely true? Donald Trump and the Davos connection, tonight from the editor's desk. Editor's desk, yeah. Michael G1. Take note of Michael G1. Hello again, ladies and gentlemen. Michael Matt coming to you once again from the offices of the Remnant newspaper. Here's something you're not apt to hear on mainstream media. Mainstream media. Of the 18 million people in the world who've been infected with the coronavirus, 10.6 million have recovered. This is according to the latest figures from Johns Hopkins University. In other words, the vast majority of COVID patients fully recover. This doesn't even factor in the millions who've contracted it, recovered, and didn't even know they had it. Friends, we need to have a talk. I mean, let's be really clear right from the outset. COVID-19 is not a hoax, okay? Worldwide, over 650,000 people, mostly elderly, have succumbed to it. This is not a hoax. Even with skewed death reporting, which we know is going on all over the place, this is a very serious virus. Itong Remnant TV is not a hoax. Sa kabila naman, hoax ito kasi tinerm din nilang pandemic. So ito na ngayon, no? Kita mo na ang ating mundo. Mapag-abala ng mundo talaga ito ang ating panahon. Sige, ituloy mo yan. But so was the H1N1, the swine flu of 2009, which claimed the lives of 500,000 people. So was the Hong Kong flu of 1968, which claimed the lives of up to 4 million people. Flu is a nasty business. Now, do you remember these previous epidemics, pandemics? Probably not. Why? Because the media didn't freak us out over those. The country wasn't shut down. Healthy people were not quarantined. Schools weren't closed. Church services weren't canceled. Why not? Because COVID is a thoroughly politicized virus. And we're getting conflicting recommendations from the experts that get just a little more absurd every week. Doctor, your colleague, Dr. Fauci, has suggested recently that goggles would work even better, or in addition to. You're talking about masks. People have come around to the reality of that. Are we going to look at more demands based on what Dr. Fauci has said?
Well, I've seen really great face shields, and I've seen them around the country. You know, I've been out to 14 states. The administration sent me out, and I've gotten to see a lot of exciting face masks out there, and face masks that come from the bottom up. And I think that's really, I think people, the American people are innovative. Those are actually pretty easy and straightforward to make. Many universities and those who have printers are making face shields now. So these 3D printers can really increase that production, and I think others are making them, and they can be decorated. So, Dr. Well, no one's really interested in decorations. I want to know whether face shields or goggles is something we're going to hear next. I mean, this isn't even funny. I'm so glad to see the guys from Fox over there are openly mocking this woman. I mean, people are losing their jobs. They're losing their homes. They're losing their mental health over this. Their kids aren't going back to school. They can't go to church. And this delusional woman with the scarves, they say we're going to get a kick out of decorating our face shields? This is day 170, I think, of the 15 days to slow the spread, Dr. Birx. Do you have any idea of what the hell you're talking about? Because it changes all the time. No wonder nobody takes these people seriously anymore. And so here's the thing, friends. We need to get very serious about it. We need to have a serious conversation about it. Here at the Remnant, we've been saying since March, since the outset of this thing, that it's not the virus that we're questioning. I don't want to get the virus. I know you don't. I know some of you have lost loved ones or friends or whatever from the virus. I've known quite a few folks now who've gotten it. I don't know anyone who died. Everyone who I know, thanks be to God, has recovered. But it was never the virus that's the problem. It's the political exploitation of the pandemic, the COVID pandemic, that really, really must give all of us now serious cause for concern about the future. They're not playing games here. This isn't going anywhere. This isn't going away. And don't take my word for it. I wouldn't expect you to do that anyway. Let's talk about Davos, Switzerland. Here's where the leaders of the world are admitting exactly what I'm saying, that this is a Trojan horse. Now in Davos, they call it the Great Reset. And it's scheduled now to kick off in January 2021. Great Reset. And if you want to know what's really going on here, if you want to know why the schools are probably, many of them are not going to open in the fall, if you want to know why you're wearing that dehumanizing face mask, even in your car, look to Davos. Yan. Now is a historical moment, a time, not only to fight severe virus, but to shape the system. We have a unique but rapidly shrinking window of opportunity to learn lessons and reset ourselves on a more sustainable path. Reset. What is it that would make it so that history would look at this crisis as the great opportunity for reset? The Great Reset is a welcome recognition that this human tragedy must be a wake-up call. The world's problems fit on three sides of a triangle. It's one versus many, man versus nature, and the unfortunate foundation is long-term versus short-term. Any recovery stimulus should have green conditions attached to it. We have to change our economies dramatically in the next 20 or 30 years and the next 10 years. It's absolutely decisive. The recovery has to be greener than any of the previous recoveries. And then we need to couple that with new initiatives to equip more people with the digital skills they'll need. We have to live up to the expectations which we have created, and we will do so. Mahaba-haba ito. Panoorin nyo ito, kapatid. Now, napaka-unfair sa mga tao sa Davos. Kasi ito sila, in reaction to the pandemic, they are very important people. Ang statement nila, tinitingala ito ng sanlibutan kasi they are leaders of the world. Sino ba sa atin kung leader ka na maging doomsday na ang mga statement mo? So, they have to state positive things na ito na ang opportunity kasi hinug na ang panahon. Kasi napakatagal na generation ang pag-build ng mindset ng ating generation na we can have unity for peace and prosperity because unity is the very key. Ito ang susi. Sa lahat ng problema ng mundo, na-engage na ang humanity na sama-sama tayong kikilos. So ngayon, nandito tayo sa pandemic, nag-global ang epekto, so global ang ating response. So ito lang, kaya nga tinawag nilang reset, the Great Reset. It's time for us, ma-eliminate na natin yung ating kanya-kanya. Sama-sama tayo,
Kasi we are in this world. Sa mundo na ito, kailangan solusyonan ang mga problema, kapatid. Alam niyo ba na itong ano na to, ituloy mo nga, dapat tuloy mo. Maraming nag-akala. On June 2nd, 2020, just a couple months ago, the founder now of the World Economic Ina-accuse, no? In-insinuate ang founders ng World Economic Forum. Kaya nga, pag wala ka talagang river na hindi mo mapuntahan ang sinabi ni Kristo na he shall cause crop by policy, he shall cause crop. Ito yung and by peace shall destroy many para ma-delude tayo sa time. Ito naman yung walang alam sa movement ng Panginoon sa kanyang closing prescription. Ito ang kanilang mga interpretation. Akala ng karamihan, kapatid, na ito si Michael Watt kasi ang title ng kanyang ministry, Remnant TV. So maraming Adventist na talaga lalong tumitindi kahit magka-conflict na pandemic ito, not a hoax. Pero at least ganun pa rin ang kanila tungkol dito sa coronavirus. Mga kapatid, si Michael, anak ito ng magkapatid ito sila, magkapatid actually. 1967 ito sila, kapatid, na ministry pa. 1967. Ito, sama si politicized, kasi ang COVID nga sa Amerika, politicized. Kaya nga, yun ang mantra ngayon ni Biden. 3 problema, solusyonan ni Biden. Isa sa mga problema yung coronavirus. Ito, kapatid, si Michael Matt, itong Remnant TV, is a Roman Catholic ministry. Catholic ito, conservative Catholic ministry ito. Kasi dito sila sa Republican, mga conservative, no? Mga conservative. Ang conservative, nahati na rin sila ngayon. Halimbawa, ito naman si Trump, no? Makikita natin, hindi mo alam kung conservative, pero ang kanyang party, Republican. Konserbatibo. Kaya pinaligiran siya ng mga religious leaders of the world. Pero ito, kapatid, ang Katoliko, mayroon silang dalawa, liberal Catholics at traditional Catholics. Yung tinatawag nating conservative. Ito sila diehard, ito Pope Benedict. Ayaw nila kay Pope Francis. So kung gusto mong intindihin ang movement ng whole planet Earth, how the enemy, kaya hindi tayo pwedeng mawala kasi confusing na ang mundo, ang makapagbigay lang ng malinaw ay yung si Kristo lang ang salita niya sa river, sa mount, at sa island. Grabe, kapatid. Pag ubusin mo yan, ang panonood mo yan, akala mo talaga, parang totoo, kapatid. Parang Adventist din. In time din ang dating nito. Itong masaklap na rin. Hindi mo alam kung matrace ang gumawa nito. Pero grabe ang pagkagawa. I-play mo nga ito. Marami din mga Adventist nagsishare nito. Sinishare. So would you welcome Tony Palmer to this platform? Bishop, thank you. By the way, sige lang, i-play natin. Yan. Tingnan natin. Yan. Excuse me, because I speak in Italian, but I cannot speak in English. But I will speak no Italian, no English, but carefully. È una lingua più semplice e più autentica. E questa lingua del cuore ha un linguaggio e una grammatica speciale. La grammatica semplice, due regole. Ama Dio soprattutto
ti ama l'altro perché è il tuo fratello e la tua sorella. The truth is, E con queste due cose andiamo avanti. Io sono qui con mio fratello, mio vescovo fratello Tony Panna. Siamo amici da anni. E lui mi ha detto che I found the il Bible very accurate. vostro convegno, il vostro raduno, con piacere vi invio un saluto gioioso e nostalgico. Suddenly start. Gioioso perché a me dà gioia che voi siete riuniti per lodare Gesù Cristo. Isipin mo yan, kapatid, ha? Sudden because we are living in the end time and are living like Jesus Christ isn't coming back. Grabe. Namumuhay tayo parang hindi darating si Kristo. Ang tanong, totoo kaya yan na statement sa isang video clips na ito? Grabe, kapatid. Sino ang pagbintangan? Grabe ang pagkagawa. Ituloy mo nga yan. Maraming Adventist na dali nito. Cristo è l'unico Signore per pregare al Padre e ricevere lo Spirito. E questo dà gioia perché si vede che il Signore lavora in tutto il mondo. È nostalgico perché succede come nei quartieri fra noi, no? Nei quartieri ci sono famiglie che si vogliono e famiglie che non si vogliono, famiglie che si uniscono e famiglie che si separano. E noi siamo un po', mi permetto la parola, separati. Separati perché i peccati ci hanno separati, i nostri peccati. Okay, i-post mo. I I have secret agenda. Sipin mo yun? Napraning na talaga itong mga secret agenda na sinasabi. Secret agenda ba yung story of redemption? Come out and be separated. Ano bang sikrito dyan sa come out? Secret agenda. Meaning, yes, it looks good to unite people in one word religion. Sino ang kapatid? This is a blatant lie. Grabe ang pagkagawa nito. Napaka-unfair kay Pope Francis na lalagyan mo ng salita na hindi niya sinabi dyan. Dahilan sa Latin ang pagkasabigkas niya o Espanyol ang pagkasinabi niya dyan, Latin ang kanyang pagkabigkas, linagyan ng English ng itong mga mahilig sa secret society, mga conspiracy theories. Linagyan nila. That is very unfair. Kung ganyan sila gumawa at sinishare ito ngayon, paano pa? Bakit patuloy sinusubscribe? Bakit patuloy na sinishare ito sa mga wall ng mga Adventist, kapatid? Grabe na ito, kapatid. Una lunga strada That way, di peccato comunitario. So ito, kapatid, worship me. Ma chi ha la colpa? Tutti abbiamo la colpa. Tutti siamo peccatori. Soltanto uno è giusto, il Signore. Paulit-ulit lang ang action dyan, kapatid. Io Pero la ang daming mga nostalgia salita. Paulit-ulit lang galaw ni ano dyan eh. che questa separazione Francis, to sa Revelation, Daniel and ci dia la Revelation. comunione, Kita la mo yan, nostalgia kapatid. That God's true church di and also shows quell'abbraccio who Satan church really is. nel quale parla la Sacra Scrittura, quando i fratelli Okay, putuloy na natin yan kasi di Giuseppe grabe, affamati yung video clips na yan, maraming Adventist nagsishare yan. Parang self-serving ba na itong si Pope Francis ay talagang nagsabi siya ng totoo na tungkol one word religion na sinabi ni Francis sa bibig niya na mayroon siyang secret agenda. Grabe. Napakadaling mailan, madaling maluko talaga, kapatid. The whole world. No? Kaya nga tama talaga si Lindsay White. 95%. Ang original nito, kapatid, minention niya si Palmer. So mayroon na kayong clue or hint. Minention dito si Palmer. Yung naggawa ng mga gawa-gawang kwento niya, nakalimutan niya, in-include niya si Palmer.
So puntahan mo ang original video clips nito. Ang original video clips nito, nangyari ito sa 2014 sa panahon ng Ministerial Convention ni Kenneth Copeland na ito ang nangyari, kapatid. So would you welcome Yan. Tony Palmer? Tapos to this i-forward mo yan. platform? Nandoon Bishop, sa thank you, sir. gitna yan, sa gitna. Yan, sa gitna. Out Diba? there, people. Yan. Ito yung original na video clips, kapatid. La lingua del Oh. cuore. Vi chiedo anche un favore Mayroong di pregare per me original perché English na ormai ho transliteration bisogno delle dyan. vostre preghiere e pregare al Signore Kasi perché ci Latin unisca ang tutti, pagkabigkas niya. fratelli, Oh, Italian, ci sorry. diamo spiritualmente Italian questo pala kapatid abbraccio ang pagkabigkas niya. Not e lasciamo Italian. il Signore, perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato Okay. senza finirlo So, bene. dito natin makikita. Lui finirà bene questo miracolo Yun ang mga wording niya. di benedico Complete unity. e io vi benedico. Di fratello a fratello. Un abbraccio. Oh. Grazie. So, see? So, dito natin nakikita, kapatid, maobserbahan nyo gaano kawawa ang ating henerasyon. Sa loob ng mga kapatiran, sa loob natin, para tayong naglukulukuhan sa ganito. Dahil nasira na siguro ng bait, dahil nga dito sa ating sandilo at mga secret societies ng mga conspiracy theory, kapatid. Grabe na to. Kaya, ito, ito marami rin ang mga Adventist nag-share. Grabe ito. Hindi na ito video clips. Ito ay si Trump. Last year man siguro ito. Pagbasahin natin ang laman ng ano na yan, National Day of Prayer. Di ba? Pag mabasa nyo dyan, every Sunday is now designated National Day of Prayer. Yan yan. Basahin natin ha. Anyone who refuses to observe Sunday will be rebaptized and waterboarded or sent to jail. Sent to jail for 10 years. Sunday, oh, grabe. Tuwang-tuwa din dito mga conspiracy theory, mga Adventist din na walang alam. Ito, Sunday lo. Kasi kami talaga ang tama. Yung lahat ng relihiyon yan, hindi kasi Sabado sila, Sunday sila. Kami talaga Sabadista. Kasi sa 10 Commandments, so dito na, ipakita ng 10 Commandments. So remember the Sabbath day, Saturday yan. Ito may Bible kami na may imprimatur Sabado. Kapatid! Nadali tayo ni Satanas. Yung picture na yan, ginawa lang ng anak ko na hindi nag-aral ng computer. Hindi nag-aral yan. High school. Nagawa siya the same picture. The same picture. Pero ang nakasulat, Sabado. Yan o. Ito. The same picture, Sabado. Basahin nyo. Every Saturday is now designated National Day of Prayer. Anyone who refuses to observe Saturday will be rebaptized, waterboarded, or sent to jail for 10 years. Sipin mo itong mga tao na ito na maglagay ng mga bagay. Kaya sa dalawa na yan, kapatid, parehas lang yan, o. Pero Sunday and Saturday yan. Grabing manipulation ngayon. Si Satanas, napaka-inspired niya. Gagamitin talaga niya ang mga Saturday keeper, Bible at LNGY pa. Pag mayroon tayong susunod na episode, isa-isahin natin itong mga conspiracy theory at ang mga presentation. Grabe. Yung mga amazing presentation. Minsan, maano ka nga, mahinis ka eh. Kasi napaka-blatant na mga insinuation na hindi naman ano yan, yung Christ na mga statement, kapatid. Ito pa, ito. Grabe ito. Naging popular ito na hindi man lang tayo nag-trace kung sino ito. Totoo naman ito, white coat. Totoo naman doktor yan. Pero hindi lang ng doktor, kapatid, ay matino din ang mga paningin kasi na-politicize, lalo na kung may political affiliations at saka naniniwala sa conspiracy theory or may mga previous belief. Isumikat ito sa mga, tingnan mo, ginamit ito ng Amazing Word Ministries, ginamit din ito ng Word Last Chance Ministries, ginamit din ito ng iba't ibang ministries sa YouTube at Facebook. Para na itong pandemic,
Kasi pandemic daw itong COVID 2019. Parang tinanggalan ng lasa ang Biblia na ito na ang movement, mag-accelerate yung pestilences, plural, mga plural yan eh. Earthquakes in diverse places. Ito, sino ba yan? Si Dr. Estela. Talagang doktor yan, dapat sa Africa. Pero i-trace nyo naman kung bakit ganyan ang sinabi niya. Tapos, ano na niya itong hydroxychloroquine na ito daw, may 300% lahat ay nagaling. Can it be true? Anong evidence niya? Saan bang mga record na, grabe kapatid. Pero in reality, pag i-trace mo ang buhay niya, si Stella Emanuel, the doctor in the Trump, siya kasi mga major supporter niya. Yung sa likod niyan, congressman pa ngayon eh. Yung sa likod niyan, yung naka-Amerikana dyan. Mga doktor talaga yan kapatid na sinuportaran si Trump. Kasi Trump ayaw magmask. Kapatid, tandaan natin, wala pang COVID. When you talk about infections sa mga hospitals, sa mga identified na mga infectious diseases, lalo na kung aerosol siya, ay kailangan talaga, ano ba lang ang entry point ng ating human system? Ilong, mata o bibig, kaya nagkaroon talaga ng mga hindi pa tayo sinilang mayroon ng face mask yan ha? Ginagamit sa mga hospital, ginagamit sa mga clinic. Pero binigyan ng binalun, no? Binalun. Yung swelling word, swelling description. Si Estela sa BBC News, may title nga ang BBC, The Doctor Behind Unproven Coronavirus Cure Claim. Tapos kung i-trace mo ang life niyan, kapatid, niya Houston doctor behind hydroxychloroquine drug was sued in Louisiana. Mayroon pala siyang kaso. Namatay ang pasyente na woman's death sa Louisiana in the previous year. Tapos siya, sinikat, ginadala-dala ng mga Adventist sa kanilang mga video presentation na pandemic yan, yung mga mask na yan ay talagang para ang humanity. Alam nyo ba na si Dr. Estela Emanuel? Witches and Demons? Born in 1965, Dr. Emanuel. Yung sabi pa dyan, graduated with a medical degree from University of Kaalaman in Northern Nigeria and has a valid doctor's license according to the website of Texas Medical Board. She is also a pastor. Yan. And the founder of Fire Power Ministries in Houston, Texas. A platform she has used to promote other conspiracies about the medical profession. Grabe. Sinamantala din nila, actually, hindi naman perfect art ang medicine, conventional medicine. Hindi naman perfect. At wala nang perfect dito sa mundo, kapatid. Sinamantala nila, gawa sila ng yung mga gray issues, gray lines, gawa na lang ng kwento yan. Halimbawa dito, tinan mo. Her sermons are available on a YouTube account set up in 2009. Matagal na. 5 years ago, she alleged that an alien, isipin mo ha, nag-allege yan ang alien DNA, alien ba yung ibang planeta, was being used in medical treatments. And that scientists were cooking up, niluluto nila, a vaccine to prevent people from being religious. Grabe. Mayroon palang vaccine para hindi ka maging religious. Grabe. Katuwa nga ito eh. May vaccine na para hindi ka maging religious. Grabe naman ito, pero maraming Adventist. Mga professional pa, mga pastors na dali nito. Ano bang sinasabi dito, kapatid? Some of her other claims include blaming medical conditions on witches and demons. Dahil sa mga aswang at mga demonyo. Kaya nga itong mga ministries, ginawang demon ang mga sila Bill Gates. Lahat ng mga tao ginawang demons. Pati ang vaccine daw, mayroon daw niyang microchips. Grabe. Kaya may nagtanong sa akin, okay ba yung virus? Ako, saka na kita sabihan kung mayroon ng virus. Kung mayroon ng saka na kita sabihan kung mayroon ng vaccine. Kasi nagtanong kung okay lang na daw ang vaccine. Saka na, wala pa mang vaccine ha. Pero may alam ako maraming vaccine sa ating mga Adventist hospital. Pero mga vaccine yun, matagal na. Hindi pa tayo yung mga anti-measles, ano pa yung mga vaccine na yan sa mga bata para hindi. Marami tayong mga vaccine, kapatid. Huwag tayong maignorante sa salitang vaccine.
Kasi pag na-ignorante tayo, tuturuan lang tayo ng mga conspiracy theory na ito ay pandemic. Grabe, kapatid. Yan, no? A common enough belief among some evangelical Christians. Those he says, they have sex with people in dream world. Grabe. So, yung doktora na, they turn into a woman and then they sleep with the man and collect her sperm. Then they turn into the man and they sleep with the man and deposit the sperm and reproduce more of themselves, she said during a sermon in 2013. So, tama ba siya pag-iisip na gano'n? Another issue that Dr. Emmanuel targets is gay marriage, saying it can result in adults marrying children according to the Daily Beast. She also offers prayer to remove a generational curse. Grabe. Originally received from an ancestor, but transmitted through placenta, the new website profile of her says. Grabe na ito, kapatid. Tapos sa kanyang Jesus will shut Facebook. In her latest video posted on Twitter on Tuesday, she asked patients, she says, she has cured of COVID-19 to come forward. If you don't speak up, we are getting trashed, she says, encouraging them to use a hashtag when they post their video messages. Her tweet has more than 27,000 retweets. After Facebook took down the America's frontline doctors video on Tuesday, she declared that Jesus Christ would destroy the social media giant servers if her videos were not restored to the platform. Facebook has not reported an interruption on its services. Kasi tinanggal siya ng Facebook. Sabi daw, maputol daw. Hanggang ngayon, Facebook nagpatuloy. Grabe ito, kapatid, ng mga panahon. Who are America's frontline doctors? Ayan. It is a collection of physicians critical of the scientific consensus around the COVID-19 pandemic. The event on Monday, yung pangyari na yon, no, was backed by the Tea Party Patriots. Yung mga grupo na pala na yung tinatawag white coat, sila pala ang Tea Party Patriots, a conservative organization seeking to re-elect President Trump. The doctors believe neither mask nor shutdowns are necessary to fight the spread of coronavirus. The group's founder, Simone Gold, organized a letter to Mr. Trump calling for an end to lockdown measures in May. At hindi sila conspiracy. Marami tuloy ng batay sa kanila doon. Dito natin maintindihan, kapatid. Participants were encouraged to seek out interviews with social media influencers as this was determined to be the best way to reach Americans. Ralph Norman, a Republican member of the House, was standing alongside the doctors. Kasi mga conspiracy believers ito sila, kapatid. President Donald Trump has new favorite doctor. On July 27, the President and his son, Donald Trump, tweeted viral video featuring Dr. Stella Emanuel, in which the Houston pediatrician rejected effectiveness of wearing face masks for preventing the spread of... Ay, grabe. Kaya nalaking problema ang naidulot-tuloy nila. Nahirapan tuloy ang word. Kaya nakikita mo, mga language, mainstream media, itinago ito sa mainstream media kasi mga secret ito sila. Grabe. So mag-ingat kayo sa vaccine. Saan mo sa Biblia na? Reject or deny. Nang sinabi lang ng Bible, come out and be separate. Saan tayo mag-ano, kapatid? Sa principle. So belief that persists today, it's clear that Emmanuel has profited from her belief in the supernatural, especially in right-wing and religious circles. She has over 9,000 followers on Facebook and over 94,000 on Twitter who dedicated platform as a pastor. In fact, she cast herself as a prophet and destroyer of demons. Wala na mixed up na talaga, kapatid. Yan, no? Stella, ito, the conversation na website. Stella Emanuel theories about the relationship between demons, illness, and sex have a long history. Yan, kawawa at talong nito mga Adventist, mag-share ng ganito. Sinishare. Ito, amazing. Naawa. Tingnan mo yan, caption na yan. No? SDA General Conference joins Catholic worship. Mary on Sabbath. Randy Skit Mass 10 Commandments. Kawawa si Randy Skits. Dinimonize nito na ministry na to. Alam mo, pag i-dissect natin ang lahat ng statement dito, grabe talaga, kapatid. Grabe, wala na talaga. Grabe ko.
Maraming followers. Tapos, grabe. Kayo na nanonood ngayon, di ba? Minsan naging followers kayo nito, subscribers kayo nito. Kasi self-serving eh. Kasi Sabbath, Saturday kami. Sila Sunday. Sikrito nila. Malapit na. Ngayon ang latest niya, the rumblings of Sunday. No? Boss, ito pa ang kanilang mga presentation. No? Adventist organization received millions in federal paychecks protection loans despite religious liberty concern. Doug Batchelor responded to Amazing World with rumors about amazing facts alam mo, panahon ng pandemic, may mga loans na binigay ang gobyerno para yung mga trabahante hindi matagalan, may makakain pa sila. No? Pero yung kay Doug Batchelor, binalik naman, hindi naman sila nag-ano kapatid. Pero binalon, siniswell nila, parang palakihin nila ang issue kapatid. Tapos, sira talaga ang Adventist, kaya Babylon na daw ang Adventist. Yan, no? Grabe yan. Tapos may mga quotation nila na ginagawa. Tama yung mga ibang mga clips nila, pero nag-insinuate sila ng interpretation kami. Adventist organization received millions in federal paychecks protection loan despite it. Grabe naman ito sila kapatid. Kaya nga, without the river, the mount, and the island, wala. Talagang, kapatid, agents, binasa natin nung nakalipas na mga linggo. Si Satanas talaga, no? Ministries. He doesn't want you to give up praying and your form of religious duties. Ito, mga religious duties daw nila. Ito, isa pa ito na misinterpret nila. Bago lang ito, may 2,500, 2,500 subscribers, 2,800 viewers, September 4, 2020. Watch, Pope Francis calls for solidarity, the creation of new mindset. Sa kanila, bago pang mindset ito. Babylon, abomination, safer sex. Tapos, pinag-anuhan nila yung, ito pa, isa, binigyan din nila ng ng interpretation din. Grabe, kawawa ang mga tao, kapatid. Ito rin, isipin mo, dinimonize ang mga tao na mayroong mga demonyo na possessed by demons na nakabarong, yan, ganyan, na ito daw sila ay nagplano, mga pandemic ang mga plano nila, control para i-worship si Satanas. Isipin mo kasi si Gates, yung asawa ni Gates, tapos dalawang quotation. Ito kay Gates na sinabi na tungkol sa face mask para to flatten the curve. Ito naman na yung Church of Satan daw ay sinuportahan daw ang kay Bill Gates. So, yung kay asawa ni Bill Gates ba yun? Sinuportahan daw. Ibig sabihin, parihas lang sila ng intensyon. Ibig sabihin, yung asawa ni Gates at Church of Satan ay isa lang sila. Kagrabe na mga utak ito, kapatid. Wala na talaga. Patapos na talaga tayo. Ito na tayo makikita. Kaya, naintindihan na ito yung watchman. Dito mo makikita na si Satanas talaga, I will be like the Most High. Angel of light talaga sila. Sa Bible at Spirit of Prophecy gagamitin. Pag binasa mo ang kanilang quotations ni Ellen G. White, Ministry of Healing, wala kang makikita dyan na tungkol sa sinasabi nila. Ang sinabi, we are living in the midst of an epidemic of crime. Tapos yun, ang epidemic of crime, interpret nila na itong mga conspiracy, itong mga crime na ginagawa nila para pamatay, depopulation. I-depopulate. Saan ka ba makakita sa Bible doon na may depopulation? Ang sabi lang ng Panginoon, come out and be separate. Ang sabi ng Panginoon, go to the world and multiply. Kasi dito, yung depopulation. Saan ba yung sa element ng great controversy? Ang depopulation. Kapatid, nakakalungkot ito, face mask. Ito daw ang ng trabaho daw ito ng Church of Satan, 666, na ito na para sa 6 abomination, kung ano-ano na lang, ang iyapas, kawawa si Pope Francis, kay binigyan nila ng interpretation. No? In first public audience in 6 months, Pope Francis calls for a better postmodern, post-pandemic world. Solidarity ang kanyang panawagan. Iba yun pa ang 1965? Unity, solidarity. Kasi may doctrine sila na 1,000 years of peace and prosperity. Grabe na talaga ang ating panahon, kapatid. Napakahirap kaya kayo dyan na nanonood. No? Mag-ingat kayo. Pag mayroong mag-share sa inyo dyan, automatic sabihan nyo na agad. Ihinto na yan, manalangin.
Manalangin kayo kay gaya-gaya siya parang totoo. Pero napakalayo sa Biblia, kapatid. Napakalayo sa Biblia itong mga mga presentasyon ng mga ministries na ito. Tulungan natin, Sopoli, sabi ko kay Brother Harry, we have to send a letter address. Let us share this one to the American populations. Kasi kawawa, the Africans, kawawa talaga siya. We need to share the river, the mount, and the island right there. Kaya, ito pa COVID-19 conspiracy theories creating a public health crisis in Canada, experts say. Kasi ayaw na sila mag-support ng face mask. Kasi ito ay pandemic ito. Nakaplano. Saan kaya sa Bible ang pandemic at spirit of prophecy? Grabe naman ito, kapatid. Hindi mo alam kung paano nila explain yung come out and vociferate. Na pinanawagan lang tayo na come out and vociferate. Hindi naman sinasabi na i-reject, i-deny nyo yung mga ginagawa ng mga kasi trabaho ng kaaway yan. Kung trabaho ng kaaway, kung ano ang kanilang gagawin. So people are dying because of these conspiracy theories. And we got to stop them. Sinong nagsabi niyan, kapatid? No? Alison Meck, history professor of Western University. Alam mo, dami ng conspiracy theories. Time Magazine specify. Meron nga akong pakita ko sa inyo bukas, meron akong special edition ng Time. Alam mo, ang Time Magazine, hindi ko alam bakit nagkaroon tayo ng mundo ng Time Magazine. I have a lot of Time Magazine. Napakamahal na magazine yan. Pero mga kanilang mga writings dyan, lahat ng mga data dyan, ay talagang in time. Mga time event yan eh. Time events. So nakakatulong yan. Makikita mo yan sa science. Kaya truth stands by itself. Tatayo talaga ang truth, kapatid. No, it will stand by itself. The Bible will stand by itself. Kaya yung Time, sabi pa nga ng Time Magazine, ito yung mga list ng mga conspiracy theories. JF assassination, 9/11, cover-up, Area 51 and the aliens, Paul McCartney Paul is dead, the secret societies control the world, the moon landing were fake, Jesus and Mary Magdalene, Holocaust evasion, the CIA and AIDS, the reptilian, the reptilian elites, mga reptilian elites, tapos flat earth theory, kung ano na lang ang ginagawa ng kultura. Actually, this is an American culture, writing conspiracies. Kasi fascinating nga yan daw fascinating. Na marami talagang nadali nito, kapatid. So, nakikita natin, according to Time Magazine, that the bottom line, experts say, is that ignoring conspiracy theories over the long-standing fear of inflaming or promoting the ideas is no longer an option. The rest, noong una hindi pinansin ang conspiracy theory para hindi siya maging popular. Pero hindi na pwede. Dahil nga sa internet ngayon, maraming naluluko. Kaya sabi ng mga expert, the rest of doing nothing is that people who know nothing about the issue may adopt the conspiratorial account because there is no alternative account. So Time Magazine, kapatid, Betriol says, sino si Betriol, kapatid? Mga expert ito sila. If this was just a small portion of the general public in the darkest depth of the internet, perhaps you could get away with not doing anything. But it's too mainstream now. Mainstream na talaga at nakaapekto na sa 70 Adventist. Hindi lang gobyerno at humanity ang mundo. The world is being shaken by conspiracy theories. Ang ating church, napakarami nang napublish na mga offshoots, mga reform, mga Sabbath keepers pa naman, Ellen G. White believers pa naman, Bible believers pa naman, atakihin si Ted Wilson daw ngayon ay na siya? Yung parang member na ng reptilian elite o member ng Jesuits. Grabe naman itong mga tao na to. Kaya sabi pa ng isang author, the biblical diagnosis, the biblical impulse here is not that you have to be afraid of someone lying to you. It's that somebody will always be interpreting your world for you, said Johnson. And you have to lean into the wise practices that God has given us as a people to discern what is worth listening to and what's not. Ano na tayo, Panginoon? Magpasalamat tayo na yung river, mount at island. Hey, si Kristo talaga ang bumaba.
para sabihin sa atin na ito na ang gagawin ng kaaway. And you better make sure that you're listening to the right voice. This is the other thing that I think comes across in Scripture. Whose voice you listen to determine what kind of embodied actions you're going to take. Pag nakikinig ka dito sa kanila na puro insinuation, na hindi naman yun ang totoong sinasabi, insinuation, parehas lang tayo ni Iba noon na nakikinig kay Satan na nag-insinuate. Satan was insinuating, kapatid, sa nakaraang mga panahon sa Garden of Eden. Listening to the wrong voice is the problem in the garden. Yun ang problema sa Garden of Eden. That's actually the only problem that's identified by God in that scenario. Di ba nakita nyo sa story ng Genesis? And then as you follow out the rest of the story of Israel in the New Testament, whose voice was listened to and obeyed determined how well or poorly things went. When God comes into the garden, He calls for the man. And when He finds the man hiding, the first question out of God's mouth, ang unang tanong na lumabas sa bibig ni Kristo, babasahin yan, who told you? Yun ang tanong ng Panginoon. No? Hindi sinabi ng Panginoon, how did you figure it out? Bakit nyo nagawa? Paano nyo nagawa yun? He assumed there had to be another authoritative voice in the mix who was being hidden. Alam ng Panginoon, mayroong tinig kayong narinig na sinunod nyo. Kaya ngayon sa ating generation, sa ating panahon, mapag-abalang panahon, kapatid, saan tayo nakikinig? Minsan ngayon, ang ating buhay ay talagang prinisyo na tayo sa napakalaming mga Zoom ngayon. Zoom, hala, kahit ano lang. I-required pa kayo ng attendance niyan. I-required ka natin, kaya makinig kayo dito. Makinig kayo. Grabe na talaga, kapatid. Loaded na tayo. Talagang, ang galing ni Satanas gumawa, kapatid. Ang galing niya talaga. For the name na tayo, mga women, mga ganito ang ating gagawin. Grabe na talaga itong ating generation. Kaya napaka-positive ng approach ni Satanas sa ating generation. Lalo na sa mga Sabbath na naghihintay ng sandilo. Tayo hindi tayo naghintay ng sandilo. Ang pinaghandaan natin, yung parating na Kristo. Kasi alam na natin na yun ang gawin nila na pag hindi na matigil ang kalamidad, ay talagang ibintang maghanap ng tao ng dahilan. Tayo na ang naplastar na maging dahilan. Kaya kapatid, anong sinabi dito? Satan assumes the form of a serpent and enters Eden. The serpent was a beautiful creature with wings, and while flying to the air, his appearance was bright, resembling burnished gold. He did not go upon the ground, but went from place to place through the air and ate forth like a man. Satan entered in. Isunulat ito, Story of Redemption, page 32. Nagpalakalakad pa siya, naglipat-lipat siya. Pinakita mo na, nag-arti-art. Satan entered into the serpent, took his position in the tree of knowledge, and commenced leisurely eating the fruit. Ang ganda pagkasulat ni White. Story of Redemption, page 32, paragraph 1. Napaka-positive ng approach niya. Na tama kayo, sandilo talaga ito ang patutunguhan. Sandilo, so self-serving masyado, comforted tayo na ako talaga kasi kami iba kami. Kaya ang bago ngayon, Sandilo is rumbling. Rumbling na. Grabe. Hindi na sinabi ng Panginoon. Saan ka ba? Saan mo sa Bible ang sandilo? Saan yan, kapatid? Kaya Eve found herself gazing with mingled curiosity and admiration upon the fruit of forbidden. She saw it was very lovely. Sa ating, by the reasoning with herself, napakaganda. Kaya mayroon akong kausap sa chat, matanda na ito, kapatid, yung kanyang mga sinasabi talaga, exactly ito ang sinasabi ng Spirit of Prophecy, na, kahit wala ito sa Biblia at sa Spirit of Prophecy, pero yung kanyang, ang nangyayari ay parang parehas na sa nangyayari sa ating mga one world government. Grabe. Kaya yun daw ang Revelation 13. Thus with soft and pleasant words, tuloy natin ito, kapatid. She was startled to her when the serpent talked. Alam mo, kapatid, napakalinaw ng sinabi ng Satanas. You will not be deceived na. Hindi na kayo ma-deceive. Yun ang sinabi niya kay Eve. You will not die. You will open your eyes.
Ngayon naman, si Satanas, you will open your eyes with their secrets or plans. Ito ang plano nila. Pag palagi ka nakikinig sa kanila, ito yung mga secrets nila, initiated ito. Tayo lang nakakaalam, ibulgar natin ito. Ano ba? Saan sa Bible yun? To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, Isaiah 8:20. To the law and to the testimony. Kung wala sa testimonya ni Kristo yan, ay hindi yan ang truth, kapatid. You will be knowledgeable of the church of Satan, Illuminati, the Jesuits, you will be illuminated. Na ito ang mga plano nila. Kaya naging demonyo na ngayon ang mga tao. Si Bill Gates, pati si Greta, pati yung sa si Soros, pati na si Prince Charles, kasi yung The Great Twist. Grabe. Misinformation run in positive approach. Positive ba? Kasi sandilo, kasi pag sinabing sandilo, kami ang habulin yan. Kasi kami sabadista, kami sabado. Grabe. Grabe na deception ni Satanas. Sipin mo, Israel nga, sa sobrang-sobra pang sabadista yun. Na-destroy nga sila. They were destroyed. So insinuating that these people are now into controlling you. Inisinumit ang mga tao ngayon, mga sabadista. He is in controlling you, kaya mag-vaccine sila. Kasi sa vaccine lang doon ang microchip. Tapos may doktor pa daw na gumagawa daw ng grabe, no? Tinanggalan tayo ng common sense na mga ganyan, mga research doctor ay mga ano yan. Insinuating that, para talagang totoo, kapatid. Pero kung tayo, no, prangkahan tayo, let the Bible speaks by itself. Kasi kung manunood ka, makikinig ka sa ganyan, kapatid. Pero ito, at least alam nyo na kung paano mag-determine. Ituturo natin sa inyo kung paano mag-determine ng mga conspiracy theory, kapatid. Kasi ito sila controlling you and force you into Sunday abiding worship. Kasi ito na ngayon, ang 666. Grabe! We will study how we are deceived for such a long time in our understanding of 666. Pati nga ating 3 angels message, we haven't understood. Grabe, kapatid. Masakit man sabihin ngayon. Pero ito ang nangyari, kapatid. Tanggapin natin ito. Marami sa atin talaga ang nagkaroon ng ganitong mga sharing dahil sa interpretation natin na self-serving, self-comforting na kami yan. Kasi sandilo. Marami, kapatid. So, makikita natin ang blueprint, pinakamuthi sa nasa Bible, kapatid. Nasa Genesis account talaga. So, lahat kayo dyan na nanonood ngayon, talagang manalangin tayo. Kapatid, personal kayong manalangin. No? Ulitin nyo. No? You have to hear. You have to view this one twice. Shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father in heaven, in thy throne of your grace. We would like to thank you for the time that we have spent with you, Lord. Thank you, Lord Jesus Christ. For explicitly sa napakalinaw, isinalaysay nyo, nilagay nyo, and you arrange perfectly in your language, by the events na sinishare ni Daniel, the 4 disciples, and to the John, the Revelator, the movement of our time. Thank you, Lord Holy Spirit, for giving us the light to see the world. Thank you for the words of inspirations that give us, especially the writings of Ellen G. White, that made us to identify the movement of the enemy. And I pray tonight, continually bless who are watching this series and the rest of our friends na nanonood ngayon at manunood sa kanilang pag-share sa mensaheng ito. Allow them, Heavenly Father, give them dreams and visions. The time is very limited for us. We have come to this point in time that we can reach around the world in so fast. So thank you for this privilege. We bless those who are sick right now. Heal them, Heavenly Father. Give them faith to believe. Touch them, Heavenly Father, to join our hands in the proclamation. Bigay sa kanilang puso't isipan that we can join our hands in the massive proclamation of your message from the mount
to the river and to the island of Patmos. In Christ's name we pray.